What's up mga pre? Good morning. Kung namin nasa lag dere sa mga channel nami i-share na video. Og ikaw nga nasa lag dere og pikonon ka pagkatawo dili ka pwede ane. Ha? Di ka pwede ane. You know, I know you. Narmi gusto i-share na video sa inyo ha. Ha? Tupog ka nga malingaw, lantaw lang. Ug bago pa ka sa mong channel, please tuplo ka ng subscribe nga pula. Ha? O kanang bagtingan. Bill, karon mo tingog. So, sugdan na to. Sige. Tara na, panoorin na natin tong mga funniest video na to. Grabe naman yon, sinigaw mo pa. Arvin! Kahit ka na utang mo! Pagkakto ka ba? Wow, matry nga yan. Ano ko po malalaman kung magandang klase po yung pasta? O wag kayo magugulat ha, hindi sa presyo kung hindi dito. O, di ba? Mainit daw kasi panahon kaya nilagay niya dyan. May bola. At may zombie. Ganun po matutuwa ako. Magiging itong si ano po. Grabe, mukhang busog ka na hanggang kinabukasan dyan ah. Oh my God! Isang kaldero! Bitchin lang ako! Tubig-tubig lang tayo, sis! Grabe yung kanin ni Biboy! Pang diet lang yung kaya no? Pulang-pulang pulang-pulang. Tinry mo naman, kaso di talaga eh. Tumulong ka lang naman eh. Yung reaction talaga eh, akala niya totoo na eh. Yung na-curious ka kung ano mangyayari, no? Gusto kang pindutin kasong bawal hawak kamay. Grabe, ba't mo naman nilaglag si nanay? Lying in front of my mom to see how she reacts prank. Fitness routine ko. So, gumigising ako sa umaga ng 6 a.m. Tapos, nag-jogging ako. May treadmill kasi kami dito sa bahay. So, doon ako nag-jogging. Tapos, iniinom ako ng mga fruit juice. Gusto ko yung apple, yung orange. Ayan. Tapos, kumakain ako ng mga healthy na pagkain. Tapos, ito na
saan daw ako nagmana kasi yun yung mga questions sa Q&A ko. Siyempre sa mama ko. Sino magsusupport sa akin? Mama ko lang. So, ayun. Ang bonding namin ng mama ko, mahilig kami mag-shopping. Tapos yung mama ko, laging nagpapabili siya. Tapos na nga yung pera ko eh. Tapos, ano ka ba? Ano ba ginagawa namin bonding? Papa ko kasi nag-work, so lagi siyang wala. Tapos mama ko. Minsan, hindi ko gusto sa mama ko, lagi siya nagkipag-chismisa. Yan ang dapat na cake. Wow, bilib na talaga ako sa Skypod. So advanced. Okay, Skypod, turn on bedroom lights. Turn on hallway lights. Brighter, please. Ayan. Can you open the ref? Ano pong meron dyan? Please give me the apple. I love. Why are you hiding? Paningap na ka. Yung nasa gas station ka, tas ganyan tanong, no? Dito po tayo ngayon sa gasoline station. So, wala. Pagbubutan tayo dito ngayon. So, let's go. Hi, good afternoon. Hindi, magpapakonfine. Anong dextrose mo, unleaded? Nakakaloka. Wow, ang lupit ng tulugan mo, buddy. Okay, handa mo na sarili mo mamaya. Kasi maraming chicks sa daan. Shopee ko tumawa. Wala na, ekis ka na kay nanay. Nay, hindi daw masarap yung sinigang. Yung tropa mong kahit tulog na papakanta. Uy, gagawin, nasalita ka. Nasalita ako. Hindi ka pala. Kala ko tulog ka eh. Eh kasi naman, ba't nagpunta ka pa dyan? Ganyan sa Shopee, di ba? Shopee to. Yung nakita ko ganyan sa Shopee. Parang meron ito sa Shopee eh. Meron yun sa Shopee? No, iniisip mo pa lang, nasa Shopee na yan. Oo, meron yun sa Shopee. Wala, kailangan. Individual grades daw eh. Oh, ganito teknik ha, pag nakalimutan nyo, facial nyo. Young Gusto no and G Jollibee Kaso Wala Kayong Face Shield. Drive through Lang Malacca's haha. Ge, buddy, kaya nyo yan. Mahanap at mahanap nyo yan. So, ayan guys, gusto nilang lakasan yung fan. So, kayo figure out kung paano nyo lalakasan. Go guys! Kanina ko pa ngayon nahanap, hindi ko makita. Salat na electric fan yan yung pinakamalupit. SM lang nakagawa. Bilis. Kanina pa daw sila naghahanap. Dito. Ano? Nilakasan mo? Hindi. Okay, figure out niya, figure out. Go!
Nainitan na ako, kanina ko gusto na kasunod eh. Eh, umalis pa naman kami. Sabi niya pagsirit na. Remote yan, the remote. Kanina niyo pa hinahanap? Ano yan? Voice control yan. Siri! Alexa! Ano, sirit? Parang ko, may kita namin yan. Okay. Tao lang gumawa nito eh. Si Henry si gumawa niyan. SM eh. Dito talaga ko. Beb, ano ba ito, Beb? Hindi ba to? Alam mo, magpagalakasan mo pag ganyan ka pa. Ay puta! Yay! Ito pala, ito pala. Oh, diba? Congrats! Galing, galing. Wow, ang lupit niyan, buddy ah. Best warranty purchase ever. Start it. Open the mask. Close the mask. Enter combat mode. Yeah. Close combat mode. Shutdown system. Oh, alam nyo na. Ganito ang teknik para di kayo masita. Huli ka! Bawal na teknik yan ba niya? Ayan. Mga bari, sa una nga bari. Ayan. Oh! Yun guys, man na ginantog lantaw. Indot kay siya katawanan kay siya gid. Katawanan gamay. Katawanan gamay. Kalingaw siya, makalingaw makatag siya kalingawan. Kalingaw gid siya og boring ka, ani lang ka lantaw lang ka diri sa video. Indot kay siya katawa. Sa sunod nato buhat og kuan mangita ta kanang kalingaw pa siya gamay. Maro man ako nakita og karon gi-share lang nako ninyo. So Masin sa sunod makakita na tag mas lingaw. Lingaw mo gud jagod. Oh, taho kasag kuan, taho kasag ka hatag sa katawo nga ay problema gamay. Ug naapoy gamay, ug naay gamay. Gamay ra gapon. Og dari ra mi tawan. Bye.